never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I could Alright guys, good morning. Beautiful day today, blue skies. Beautiful day pero medyo mainit na kaagad. Anyways, welcome back to another video. Dito na naman tayo. Pasensya na sa mga sumusunod sa atin at medyo natagalan tayong mag-vlog. Medyo madaming ginagawa. Nandito tayo para bigyan ko kayo ng update tungkol sa project natin. Yan siya oh. Medyo marami-rami na rin tayo nagawa. Nandito ako para i-share sa inyo. But before that, mag-shoutout muna tayo sa mga sumusunod, sa mga followers natin. Okay? First and foremost, kay Ivy, kay Parideng, at saka kay Sofia Bugayong. Nasa Middle East sila ngayon and sumusuporta sila sa panonood ng video natin. Tropa yan, si Dennis. Parideng, Ivy, Sofia, ingat kayo dyan. At maraming, balita ko marami atang COVID cases dyan. So, extra careful, extra ingat guys. Salamat sa pagsubaybay nyo sa mga videos ko. Susunod is si Mark Lester Suelto. Nag-comment din siya. Boss Mark, salamat sa pagsuporta mo sa channel natin. Susunod, si Papi Ramon Bautista. Salamat sa pag-comment mo, Papi. Ako mismo, nanonood din ako ng mga videos mo, ng mga vlogs mo. Salamat. Susunod, si Janjan Eladio. Nagpapa-shoutout din siya. Kamusta ka dyan? Ingat lang, nasaan ka man. Thank you sa pagsuporta. And last but not the least, Parirelli Aguirre sa Kapas Tarlac. Tropa rin yan. Suportahan natin siya. Meron din siyang YouTube channel, Daddy Opa. Sundan nyo na lang yung mga videos niya, yung mga vlogs niya. I think yung mga vlogs niya is tungkol sa mga birds. So yung mga mahilig sa birds dyan, sana lumaki ang mga birds nyo. Yung mag-asawa, si Relly tsaka si Rosel, meron ding ino-offer na banana cake. Napakasarap. I-try nyo guys. Message nyo na lang siya kung gusto nyo tikman yung kanyang banana bread. Okay? So, punta na tayo sa box type natin. Alright! So, dito na tayo sa boxy natin. Yung ginawang flooring, kompleto na. So, buo na siya. Merong mga konting nalimutan, kaya hindi nasama sa pintura. Pero ano na yan, na-treat na natin yung rust niyan. So gagawin natin dito buo, firewall, flooring, saka transmission tunnel, lilinisan, lilihain, and then pa-primeran natin. Pati itong mga pillars, A pillar, B pillar, C pillar. Kaya sa main, naliha ko na yun. Remember, binaba natin yung bubong. So, before natin i-reinstall, naliha ko na to para madali ng pinturahan ng primer. So, lahat yan, lilinisin natin. Ito ngayon ang ginagawa natin. Kasi yung dating may-ari, I guess, pina-repair niya yung box type na to. Yung engine, yung shock absorber mount sa likod. Hindi ganun kapulido. Pakita ko sa inyo. So yan yung ginawa nila, which is medyo masakit sa mata.
Although functional naman siya, it serves its purpose na ma-mount yung shock absorber. Pero gusto ko mag-stick sa OEM look. So kung anong itsura nung original, yun ang gagawin natin. So babaklasin natin to. Ngayon, muna tayo sa kabila, sa right side. Yun ang ginagawa natin. Pinabit muna natin yung differential para may align natin yung shock absorber ng maayos. May konting bulok pa dito. Ito na lang. Pero saglit na lang yan. So, yung OEM na shock mount sa likod is gawa sa yero lang. Medyo makapal na yero. Pero ang pinagawa natin is hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Tingin ko tawag dun plancha. Yung makapal na sheet metal. As in makapal. Nagdag rigidity. At least kung kalawangin man, hindi mabubulok na agad. Kasi prone sa kalawang to eh. So ito yung ginawa natin. Yan. Mabigat siya. Design namin to. Medyo iba siya sa OEM na shock mount, pero malapit yung itsura niya. Kaya inalter lang natin ng konti yung design. So dito ikakabit yan. Yan. Yun. Ang bigat. Yan. So nakatap yan. Itatak weld natin dito, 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 at saka sa taas. Ganyan yung itsura niya. So di hamak na mas matibay ito dahil tignan nyo kung gano'ng kakapal yung sheet metal na ginamit ko. So yung yung OEM na sukat ang ginamit dito is ganito lang. I think this is gauge 14. Ito ang difference niya. So, pinatibayan na natin. I think this will last for so many years. Maganda na yung matibay. Kasi naman nagmamadali tayo. Tapos isasalpak natin mas maganda na yung ganito. Medyo matagal nga lang. At least matibay yung mga sinasalpak natin. Hindi gaya ng iba na excited, minamadali yung trabaho. In the long run, sira kaagad yung mga kinabit nila kasi nga minadali. Okay? So yan na lang. After nito, ito namang kabilang side ang gagawin natin. And then pag natapos yung isang side na yan, ito naman. Yan. Ito. Saka ito, yung laylayan nito. Hindi pa nakadikit yan eh. Ayan. Other than that, okay naman na lahat. So pag natapos yan, unahin natin i-primer tong loob, and then tatagilid natin yung kotse para i-undercoat yung ilalim. Okay? So yun lang po muna. Just a quick update para naman para naman aware yung mga followers natin kung ano nang nangyayari sa project natin. I'll see you on the next video. Like, comment, and subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko. Okay? I'll see you again, guys. Alright. You know, no-load ang video. Oh, ha? Yung pangilangan yung mag-straight na. Ayos yan. Subscriber yan. Ikaw, subscribe ka na ba? Ha? Kaya hindi lang papakita ng mukha eh. Pinapanood niyo. Yan o. Ha? Bong Gibara Vlogs.